Celeste! Celeste! At ang abono Parques Galvano Estrella! At ang susunod na komendador ng pulisya ng Pangasinan, sabay-sabay natin isigaw ang kanyang pangalan, Bonbon Kiko! Bonbon Kiko! Once again, Governor Bonbon Kiko Bern, Congressman R. Celeste, Gobernador Manay, Bonbon Marcos, and Congressman Gonzales Estrella, and Whatever Long Pontelera, Senator Harry Roque, and Senator Larry Galon. Once again, sabay-sabay po tayo sumigaw, Bongbong Salas! Susunod na gobernador ng probinsya ng Pangasinan, Bonbon Kiko III. Sa inyo naman, sa naman sa masikapong palakpakan sa kanyang pagpapakilala at pagbibigay ng mensahe, Senator Harry Roque. Nag-enjoy ba kayo sa sayaw natin? Alam niyo po, isa pa, okay, pero dapat sasayo ko yung lahat. Okay? Madali lang yun, ha? Cross, open, side, side, 1, 2, 1 and 2, 1, 2, 1, 2, 3. Lahat sasayaw. Doon sa likod, sasayaw pa kayo sa likod. Okay, music please. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil ang nakikita niyong building ko, kalahati mo yan, Alaminos Longganisa. Maraming salamat po. Binabati ko po ang susunod ng Presidente ng Pilipinas, ako, Bongbong Marcos. Binabati ko po rin ang susunod na Vice Presidente ng Pilipinas, Inday Sara Duterte. Duterte! Duterte! Binabati ko rin po ang aking mga kapatid dito, si Congressman Art Celeste, si Congressman Boying Celeste, si Congressman Arnold Celeste, at siyempre, ang kamukhang-kamukha ko, ang alkalde ng Alaminos, si Mayor Art Celeste. Binabati ko rin po siyempre, ito talaga, napagkakamalit ko, talagang sinasabi nila mukhang kakambal ko, kasi morenong guwapo, walang iba po, kung hindi, si Bonbon Kiko III. Say mo ha, kapwa morenong guwapo. At siyempre po, binabati ko rin po ang ating Vice Governor, Mark Lambino. At siyempre po, lahat ng aking mga kasama sa unit team, kasama na po ang aking kaibigan, Kong Estrella Abono Party List. At lahat po ng mga lokal na opisyales, Mayor Brian, nakanaano ka na si Mayor Brian, bati ko na, Mayor Alfonso Celeste ng Bulinaw. At siyempre po, nandyan din si Atty. Vic Rodriguez. Alam niyo po, nagagalak ako na sa aking pagsasayaw, kahit papano tayo po nagbibigay ligaya dahil halos 3 taon na matapos tayo salantahin
ng buwisit na COVID-19 dahil tayo po ay nagmask, hugas, iwas at bakuna, nagwawagi na po tayo laban kay COVID-19. Ipagpapatuloy pa po natin ang pagtaguyod sa kalusugan. Naisulong na po natin ang 17th Congress, kasama po si Congressman Boying Celeste, ang universal healthcare na nagnanais magbigay ng libreng gamot at libreng paggamot. Pero nagbabanta po sa tamang pagpapatupad ng batas natin ang korupsyon sa PhilHealth. Hayaan yung bantaan natin ng PhilHealth, magtino kayo dahil kung hindi, bubuwagin natin ang PhilHealth. Papalitan ng National Health Service na mawala ang mga kurakot sa PhilHealth. Nagagalak din po ako na pinatutupad na yung ating batas din na libreng irigasyon at libreng tanghalian sa mga nagugutom na kabataan. Pero hindi po sapat yan. Isusulong po natin sa Senado ang ating Zero Hunger Bill, 6 na taon sa ilalim ni Apo Bongbong at Inday Sara. Ititigil na natin, tatapusin natin ang pagkagutom sa Pilipinas. At sa ilalim din po ng administrasyon ni Apo Bongbong at Inday Sara, 6 na taon, bibigyan natin ng ligtas at malinis na pag-inom tubig ang lahat ng Pilipino. Magkakaroon din po tayong malawakang reforma sa ating criminal justice system. Hindi na po pwedeng nagtatagal ang pagbibista gaya na nangyari sa aking mga kliyente, yung mga pinatay doon sa Ampatuan Massacre. Dapat po ngayon, lilimitahan ang pagbibista sa 3 araw at ang pagbabayad po ng danyos perwisyo sa mga namatayan, gobyerno na po ang magbabayad sa ilalim ng Victims Compensation Fund. Pero lahat po ito ay posible lamang kung tayo po ay magkakaisa. Nung ako po ay tagapagsalita ng INTS, ang pinakamahirap, ang kalaban ni Presidente Duterte, pinupolitika pati ang pandemya. Kaya ang aking pakiusap po, tama na po ang politika. Magkaisa na tayo. Unity straight, Bongbong Marcos for President, Inday Sara for Vice President. At straight po para sa senatorial slate. Dahil masisigurado ko po sa inyo, kung hindi po kasama ng unity team, magiging balakid po yan sa pagbangon natin laban dito sa pandemya. At siyempre po, huwag niyo pong kakalimutan, noong panahon ng pandemya, nagdasal tayo kay San Roque, pagdating ng araw na eleksyon, huwag kakalimutan, nakapagsalita kay Presidente. Ngayon, action man ninyo sa Senado, number 54, Harry Roque po, mabuhay ang Alaminos.